it's Maria again. It's now 5:30. Uwian na. Tayo na. Magluto na tayo. Do you wanna know? So, nandito na tayo sa bahay at ang lulutuin natin ngayong gabi ay butter chicken as requested ng isa sa ating mga subscribers. Okay, umpisa na natin. So, ito ang ating mga ingredients. Onion, crushed cashew nuts, fresh tomato puree, garlic paste and chili powder, garam masala, and malt vinegar, and sugar and salt. 2 tablespoons butter. So, sa paggawa ng butter chicken, kailangan i-marinate natin ang chicken muna sa 1 teaspoon salt, 1/2 tablespoon chili powder, 1 tablespoon garlic paste, at 1 tablespoon ginger paste. Mga around 30 minutes. Ayan, unahin nating iprito ang chicken. Ayan. Ayusin lang natin ng maayos para sabay-sabay din silang nalilito. Ayan, maluluto na ang ating chicken. At mamaya, pag luto na siya, isa-set aside natin siya para yung sauce naman ang ating lulutuin. 80% cook na ang ating chicken, kaya pwede na siyang iset aside. Yan. So, dito rin tayo magluluto sa pinaglutuan ng chicken. Ngayon, ilalagay na natin ang butter. Okay. Pwede na rin ilagay ang onion. Ayan, medyo lutuin lang natin ang onion. Ayan, ilalagay na rin natin ang tomato puree. Actually, fresh tomato lang yan na blenderize na namin. Ayan. Ngayon, lalagyan na rin natin ang crushed cashew nuts. Then, add 1.5 cup boiled water. Ayan na. So, pakukuluan lang natin siya. Yan, okay na. Pwede na natin siyang lagyan ng garlic paste. One teaspoon salt. Sugar. Garam masala. And a bit of chili powder. Depende sa panglasa nyo kung gusto nyo na mas mahal. Ito mas marami. At malt vinegar. Ngayon, pwede na rin ilagay ang butter.
chicken cream. Ayan. Pwede na ilagay yung niluto nating chicken. Ayan. Luto na ang ating butter chicken. Pwede na siyang hanguin. Ayan. Pwede nang kumain. Kain tayo! Ayan, maraming salamat sa panonood niyo sa aming mga video. God bless you all! Bye!